Hello sa patamsak na nandito. 2 millions in my house. Hello, don't forget to tamsak si host. Ayan. 3 millions. Ayan, patamsak naman. Lianli, tamsak yan. Ayan, thank you naman. Sorry, nawala yung LS ko. Kaya nag-replay ako ng LS. Balan Balanday Christy Cebuana, hello. Mega love shout out to you. Ayan, padikit naman kung hindi mo pa kadikit. Ninja ni Malupit. Ayan, nandito na lahat. Nandito na yung mga ninja ni Malupit. 4 millions in my house. Patamsak naman. Good morning. Morning new. Good morning. New dyan sa Pinas. Ayan, hello. Good morning. Ayan. Hello to Balanday Kristen Cebuana. Ayan, thank you sa pagdalaw. Yan. 3 millions in my house. Patamsak naman dyan. Ayan. Tinanggal ni Lolo yon. Di, na-ex na ho. Na-cancel na ho, probinsyanong Sano. Dikit na tayo, host. Ayan, thank you naman dyan. Ayan. Welcome sa LS ko, Balanday Christy Cebuana. Ayan, live tayo mula sa taas ng bundok. Ayan. Nawala yung LS ko, guys, kasi tawag ba nun? Nawala yung LS ko kasi napindot ko yung X. Ano ba yan? Hello to Walwal ni Philcor Park, Tamsak host. Ayan, thank you naman dyan. Ayan, 4 millions in my house. Salamat sa patamsak. You're welcome po, sabi ni Balanday Christy Cebuana. Ayan. Sabi ni Robert Au. Ayan. Tamsak ulit host. Ayan, sabi ni Philcor Park. Ayan, yan yung main niya. Ayan. Saan location mo host? Ayan, nandito ako sa Carmen Bohol, Balanday, Cebuana. Balanday Christy Cebuana. BG sila muna, luto lang. Sige, Philcor Park, BG ka lang dyan. Nandito ako sa taas ng bundok, Balanday, Walwal ni Philcor, ayay. Wow, oo nga. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Yan, wala yung kasi yung isa kong, yung unang LS ko kasi napindot ko yung X. Si X talaga, nagpaparamdam. Charot lang. Yan, nandito tayo sa taas ng bundok, Balanday Christy Cebuana. At provincianong Sano Vlog, mega love shout out to you dyan. Ayan. Yan guys, magbabaan kayo guys. Very legit friend itong nandito guys. Very much legit friend. Ayan. Magbabaan na kayo guys. Sayang naman. May banana na. Ayan, 3 millions in my house. Hello, mega love shout out sa iyo. Patansak naman kung hindi nyo pa ako natamsak. Tusukin nyo na si host. At ibigin nyo rin kung hindi nyo pa naibigan. Mula noon hanggang ngayon. Oh. Hello sa 2 million viewers dyan. Hello. Hello from Team United Mentors. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Hello sa Team United Mentors. Ayan. Mega love shout out sa inyo. Very supportive friend from Team United Mentors. Ayan.
Yan guys, baka naman iwanan nila yung phone nyo. And mega love shout out to our Vice President GMC Channel. Thank you sa sa pagpa-play all mo sa akin kagabi. And also thank you very much kay Sir Ted's in Action sa pag-donate ng 150 pesos. Ayan. Send niya sa GCash. Ayan. Thank you very much Sir Ted's in Action. Malaking tulong yun sa akin kasi may load na rin ako. Yan, mega love shout out sa inyo. Mag-iisa. Hala, naku, parang malapit na maubos yung yung MB. Three millions in my house. Hello, hello. Don't forget the Tom Saxy host. Ayan, magpakilala naman kayo dyan. Ayan. Grabe ha. Ano pala? Ikaw na pala. Two millions in my house. Hello, may love shout out sa iyo. Sa inyo nang nandito. Ayan. Walwal Nepal Car Park. Ayan. Hello from Team United Mentors. Ayan. Hello, hello, hello. Mega love shout out to you.
Hello sa 2 million viewers dyan. Mega live shout out sa inyong lahat. Hello. Thank you sa pagdalaw sa bahay ni Undoy. Hello from the other side. Mega love shout out sa inyong lahat. Thank you very much sa pagdalaw. Two millions in my house. Hello. Ayan, thank you very much from Team United Mentors, a very supportive friends. Ayan, and also to our president, Mr. Sir Ted's in action. Thank you very much sa 150 pesos. Ayan, and also to our Vice President Sir JMC Channel. Ayan, thank you very much sa pa-play mo sa aking bahay, and also thank you sa pag-add mo din sa Team United Mentors. Ayan, and also to all the Team United Mentors members. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat, and thank you for always supporting me in my LS. Ayan, I hope guys you will support me until the end. Thank you very much. Hello sa 3 million sa tao dyan. Don't forget to tamsak si host kung hindi mo pa natusok si host. Patusok naman. Ayan. Ganda ng lugar nyo, bakit di yung i-vlog? Ganda ng lugar nyo, bakit di yung i-vlog? Ayan. Plano ko din yan malupet, i-vlog ko yung place namin dito. May message saan ba dito? Hindi ko siya nakita. Ba't hindi ko siya nakita? Wait lang ha. Saan ba siya nag-message? Nag-message pa sa akin, nag-comment pa siya dito? At malupit siya nag-message sa Messenger ba? Sa Messenger pa siya nag-message Kung nag-comment siya dito, hindi ko siya nakita. Dito. Saan siya? Hindi ko siya makita. Ano bang message niya? Hindi ko siya makita. Hindi ko siya nakita, no. Health review siya. Health review. Wait lang. Na ano naman yung all message are visible. Hi daw. Saan ba? Dito. Saan sa ganda ng background, sabi. Hindi ko siya nakita. Saan ba dito ha? Hindi ko talaga siya nakita.
Ano nga pa, nag-message pa siya ulit. Nag-message pa siya ulit. Hindi ko siya nakita. Hello to Alea. Yan, hindi kita makita. Saan ka ba? Hindi kita nakita, be. Hi daw. Ano ba yan? Hindi ko siya nakita. Ayan, andito na siya. Nakita ko na siya. Ayan, ganda ng backyard. Hindi ko yan backyard. Nasa taas ako ng bundok. Alia Gasto. Ayan. Hi po. Hello to Alia Gasco. Ayan. Sorry, hindi kita nakita. Sorry. Sinend ko messenger you. Ayan. Nakita ko na siya. Sorry, hindi ako nag-messenger. Kasi hindi mag-detect ng messenger ko. Yan, nakita ko na siya. Ayan. Ang dami yung nakita, ha. Ang dami yung hindi nakikita kaya nilayas agad. Hindi ko talaga siya nakita. Sorry. Ayan. Sino hindi ko pa ba nakita? Oo, kasi hindi ko talaga ma-detect pag naka all message are visible naman ako. Sorry talaga guys. Hindi ko naman sinasadya na hindi ko makita. Sorry talaga. Nandito pa ba siya? Nandito pa ba si Aliyah Gasco? Hello to Aliyah Gasco. Sorry, hindi kita napansin agad. Ayan, sorry guys. Yan, thank you, thank you malapit sa pag-inform sa akin na nandito pala siya. At pakisabi naman, thank you sa pagdalaw. Kung wala na siya dito. Walay na. Hehehe, ayan. Sayang naman. Baka i-invite mo ulit siya. Kasi nakita ko na siya. Baka naman, i-invite mo siya. Ay, ano ba yan? Sayang naman. Hindi ko siya nakita agad. Ano ba yan? Hindi siya nag-detect. Sinasend ko messenger. Ayan. Sige, tingnan ko lang mamaya. Team United Mentors din ba siya? Ayan. Ganda ng backyard. Sabi ni Aliyah Gasco. Yan, hindi ko siya na Baka naman i-invite mo siya ulit. Hindi kasi ako makapagamit ng Messenger. Yan. Hello to Aliyah Gasco. Ayan. Mega love shout out sa iyo. Hello sa Team United Mentors, our very supportive friend. Hello there. Hello. Mega love shout out dito. I-invite mo siya ulit. Sorry talaga pagkasabi sorry, hindi ko siya nakita. Kasi minsan guys is hindi ko talaga makita yung yung health review. Hindi siya mag-detect diretso.
Hindi mag-detect kasi yung pangalan pag health to review eh. Hala, ano ba yan? Hello sa lahat ng nandito. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. Mega shoutout to you. Hello sa 2 million viewers dyan. Salamat sa inyong pagsuporta ni host. Ayan. Baka naman malupit. Itamsak mo lahat yung ninja mo dito. Baka naman. Patamsak naman. Ang init na dito guys. Hello sa inyong lahat ng nandito. Ayan. Pa-shout out. Ayan, hello to Angela Jane. Mega love shout out to Angela Jane. Ayan, patamsak naman dyan. Hello to GMC Channel. Ayan. Ayan, tamsak ulit. Oo. Kasi GMC Channel is yung tawag ba doon? Yung isang LS ko, nung unang LS ko is na ex ko, hindi ko napansin na ex ko pala. Tapos pag pasok ulit, ano ba yun? Nawala yung LS. Yan, patamsak naman, sir. Ulit. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir GMC Channel. Ayan, baka naman guys, dikitan nyo guys. Angela Jane, baka naman dikitan mo yan si Sir GMC Channel, very legit friend yan. Ayan, nagbaba si Angela Jane. Ayan, baka naman magdikitan kayong dalawa dyan. Angela Jane. Tamsakdan host, ayan, hello ulit, ayan. Mega love shout out to you, ayan, thank you sa thank you sa pagdala ulit, ayan. Thank you sa patamsak, Angelicious 18. Ayan.
Millions and mahal sa 6 times sack. Ayan. Angela Jane, hindi ako magbakas. So walang bakasan na sa iyo. Pabalik na lang. Ayan. Sabi ni Sir GMC Channel, Angela Jane daw na daw hindi siya nag-iwan ng bakas. Walang bakasan. Dana sa iyo. Ayan, pabalik naman Angela Jane. Very legit friend yan. Hello po, Alea Gasco. Ayan, sorry talaga. Hindi kita napansin kanina kasi health for review ka. Okay, ayan. Sorry talaga, hindi kita napansin kanina. Kung hindi pa sinabi ni ni Malupet na andito ka, hindi kita mapansin talaga. Sorry. Ayan. Ayan, okay. Sabi ni Angela Jane. Pabalik naman Angela Jane. Very legit friend yan. Isang monetized channel yan si GMC Channel, Angela Jane. Maraming matutulungan ka rin yan. Ayan, sabi ni Walwal Felcor Park, BG lang. Ayan, thank you very much Walwal Felcor Park. Ayan, baka naman magbaba ka ng main account mo dyan para madikitan ka ni Angela Jane. Ayan, nagbaba ng bahay si Margelicious. Ayan, baka naman Angela Jane, dikitan mo yan. Padikit po mga kapatid, balikan ko po kayo, sabi ni Ali. Yan, Aligasto, baka naman hindi ka pa nagtamsak dyan. Patamsak naman. Hello from Team Universe. Ayan, Angela Jane, sabi ni Magilicious, baka naman Angela Jane, dikitan mo yan sila lahat kasi very legit friend yan. Ayan, tamsak from Team United Mentors. Napadaan lang po ako, medyo busy. Ayan, from Marcy Ching. Ayan, baka naman Marcy Ching, dikitan mo naman ako dyan. Padikit naman. Ayan, may jacket ka na Marcy Ching. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan, lalong-lalo na sa ating President, Sir Ted San Action. Thank you very much sa pa 150 mo dyan. At thank you very much kay Vice President GMC Channel sa pag-play ng mga videos ko. Ayan, thank you very much. Magilicious, dan po sa'yo, padikit po, sabi ni Alea Gasco. Ayan, nagbaba ng bahay sa Legas ko guys, baka naman sugurin nyo guys. Angela Jane, Dan Paul Pak po, hindi ako nagbakas sa'yo, sabi ni Magilicious 18. Ayan Angela Jane, baka naman dikitan mo yan sila lahat, very legit friend yan. Tamsak Dan host, hello to Ate Girly D. Hello, mega love shout out to Ate Girly D. Ayan, nagbaba ng bahay si Angela Jane. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Walwal ni Felcor Park. Ayan, nagbaba ng bahay si Walwal Felcor Park. Baka naman Angela Jane, dikitan mo yan. Very legit friend yan. Ayan. OTW Aliagasco. Ayan, sabi ni Ate Margelicious 18. Yan guys, ang saya-saya ko talaga magbasa pag guys, nagdikitan kayo. Na-play kita gere. Ayan, sabi ni Walwal Felcor Park. Ayan. Angela Jane, Dan po, walang bakas kasi off comment. Padikit po, ayan. Padikitan niyo po sa Angela Jane. Marami nang dumikit sa iyo. Suklian mo yan. Okay ra po, ayan. Alegas Cro, Dan, full pack, sabi ni Magilicious 18. Ayan, Walwal ni Felcor. Binigay ko rin na rin yung napanalunan mo kay Ate Jessie. Binigay ko na rin yung napalanunan mo kay kay Ate Jessie. Ano yon Walwal ni Felcor, yon? Hindi kita Ayan, Angela Jane, okay daw. Ayan, nagbaba ng bahay si Margelicious. Ayan guys, Ate Girly D, hello to Ate Girly D, nagbaba ng bahay. Aliagasco, salamat ma Margelicious. Ayan,
Hello to Ara and Elos Vlog. Alicia Gastro pa, Polpak. Please back. Ayan, sabi ni Ara. Ayan, wait lang Ara, bibigyan kita ng jacket. Ayan. Ayan, baka naman hindi mo pa natamsak si host Ara. Padikit naman din. Ayan. Host, health review. May health review ka na message. Sino? Ayan, tapos na po. Ay, okay na. Sabi ni ano, ayan. Baba mo rin, Ma'am Ara. Baba po, Ma'am Ara. Salamat. Angelica Dan. Angela Jane Dan daw, sabi ni ano, Kalimbang All. Ayan. Okay na si Ara. Okay, si Ara pala. Sige na, ano ka na. Yan, baka naman, malupit iba, Emion Lee. Baka magbaba ka ng bahay para madikitan kanila. Angela Jane. Ayan, sabi ni Ate Girly D. Isang monetized channel yata to si Ate Girly D. Baka naman guys, patamsak naman dyan. Walwal dan po, dikit na po, tamsak din, sabi ni Alia Gasco. Ayan. Sabi ni Ara and Elos Vlogs. Note po, ayan, note daw. Ara, ayan, nagbaba ng bahay si Ara and Elos Vlog. Walwal, Alia. Ayan, Dan po, sabi ni Walwal ni Felcor Park. Ayan guys, okay. Ayan, Walwal ni Felcor Park, nagbaba ng bahay. Okay guys, baka naman guys. Angela Jane, dikitan mo yan lahat. A very friend yan. Sayang yung chance na nandito sila. Ayan. Grab the opportunity na. Ayan. Dikit na ko sila lahat. Ay, dikit na pala. Oo nga pala. From Team United Mentors pala to. Ayan, hello sa Team United Mentors. Ayan. Ayan, baka hindi ka pa nadikitan ni Margelicious, malupet. Ayan, bahay daw. Alia Gastro, nagbaba ng bahay. Hello from Team United Mentors. Ayan, big love shout out to you. Sa inyong lahat. Opo, tapos lahat. Tapos na ba lahat na dikit mo, no? Angela Jane. Yan, nagbaba ng bahay sa Angela Jane. Guys, baka naman sugurin yan sa Angela Jane, guys. Padikit naman kasi very baby pa yung bahay niya, guys. Oo, si malupit pala to. Hi, Be. Ayan. Oo, si malupit yan si Emion Lee. Si malupit yan. Very supportive friend yan. A very supportive friend yan. Siya yung nagpo-sponsor sa Shaki ng ng 100 pesos load. Ondoy Bohol, Bisaya ka po he. Taga Bohol din kasi ako. Yes, arang Bisaya, Alia Jane Castro. Yes, Bisaya kaayo. Asa ka diris Bohol? San ka sa Bohol, Alia Castro? San ka ba sa Bohol? Felcor Park, Dan Paul Pak. Sabi ni Aran Eros Vlog. Emion Lee, hi. Hi po at Magelicious 18. Ayan, nandito na yung magkumare. Ayan. Sa Hetafe po, hehehe. Ayan, sa Hetafe ka. My God, ang layo pala. Ang layo pala. Ang layo pala sa Hetafe. Hetafe Bohol ka pala. Nagbaba ng bahay si Emion Lee. Ayan guys, dikitan nyo yan guys. Si Emion Lee. Ayan, nandito naman si Angela Jane. Ayan. Sugurin nyo na guys. Ayan guys, baka hindi nyo pa ako kadikitan ha. Padikit naman. Idikit nyo yan. Baba ko lang rin bahay ko, hehe. Oo nga. Ibaba mo yung yung dalawang bahay mo. Yung papadikitan mo sa akin. Baba mo dito malupit. At Emion Lee, shout out sa iyo. Ako rin, loadan mo charot. Charot lang. Hindi naman need ni Ate Girly D yung load. Hindi naman need ng load ni Ate Girly D. Mayaman to si Ate Girly D.
balik po ako maya-maya sa mga hindi pa nadikit. Bakas lang po kayo. Babalikan ko po kayo. Salamat. Ayan, sabi ni Alia Gascro. Gasco. Haha, Ate Gardy, di nag-sponsor ako sa'yo next time. Sa'yo next time forever. Ayan, sabi ni Emin Lee. Sabi ni Malupet, ayan. Baka naman guys, pag mag-sponsor kayo ng load, ayan. Wala dikit sa akin. Ayan, sabi ni Angela. Wala na ba daw didikit? Ayan, hello, may love shout out to Julian Selmaro. Salamat sa baka naman, tamsak mo rin yung ko. Patamsak naman. Angela Jane, nagbaba ng bahay. Hindi ako mayaman. May amo lang na may wifi, ganun. Sana all may trabaho. Sana all may trabaho. Okay, hindi naman yun may trabaho ka naman, ate girly. Sana all may trabaho. Ako nga walang trabaho, student pa lang. Nalibang ka diha doy, nakas kalabong. Ay saba po. Ay saba. Ayan, Ara Anelos Vlog. Malupet, nagtamsak na ako. Tamsak na ako, dikit na kita. Kagabi po, ayan. Ara Anelos Vlog, baka naman dikitan mo ako. Hindi mo pa ako kadikit. Ara Anelos Vlog OTW, ayan, on the way na daw, sabi ni Margelicious 18. Ayan, Julian Selmaro, tamsak sis. Ayan, may pa zist. Ayan, salamat. At Ara Vlog, Ara Anelos Vlog, ayan. Sponsor mo lang. Immune list. Yung load, pero maganda yung view niya, oh. Hala, ganun. Sana all mag-sponsor ulit si Immune Lee. Dikit na po, ayan. Sabi ni Angela Jane, Ara Vlog, dikit na sa sa'yo host, full pack po, ayan. Thank you very much. Aras and Elos Vlog. Ayan. Big love shout out from Team United Mentors. Ayan. Sana ba ako? Yun Lee, sponsor mo lang kay Mondo yung load. Pero maganda yung view niya, oh. Oh, maganda yung view dito, Maganda yung view dito, Ate Girly D. Nasa Chocolate Hills ako. Asa naman yung uyab doy, bawag sa arat. To. Nag-Facebook pati lito. Nag-Facebook. Waman nindong I-chat daw te. I-chat ko no. Char lang. Nanugo. Ayan, may love shoutout from 4 million viewers dyan. Aran Elos Vlog. Tamsak Dan. Yan din video na nabakasan ko kagabi. Hehehe. Ayan, sabi ni Immune Lee. Margelicious 18, Ara Elos Vlog, Dan Paul Pak, sana all malaki na ang bahay. Ilan na bang bahay ni ni Elos, Ara Elos Vlog? Yan. Sana all malaki na. Konti pa yung bahay namin. Di pa concrete yung bahay namin. Wala pang concrete. Ano pa? Galayas na ba ito? Galayas. Manong Galayas? Manong Galayas. Yan. Hello sa inyong lahat ng nandito. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Baka naman, Julian Selmaro, dikitan mo sila. Bigay mo na yan yung bonus mo dyan. Ayan, may LS po ako. Kada Wednesday, 2 p.m. Pinas time. Sana makavisit po kayo. Ayan, sabi ni Malupet. Malupet? Idol? Sa tatawag ba doon? May ako.
bibisitahin ko yung ano, yung LS mo pag hindi uulan dito sa amin. Kasi 12 PM pa yung ano mo, yung LS mo. So I will take a time sa ano mo ha, sa LS mo. Bigyan kita ng ano ng oras. Kasi kanina sabi mo kahapon, sayang. Kasi sabi mo kahapon na ano, mag-LS ka ng 8. Kaya pumunta ako dito ng 8 banda. So mga 8:17. So naglakad ako, tas umabot ako dito na 8:30 plus. So nag-search ako agad sa ano mo. Nag-search ako agad sa name ng main account mo. Kala ko nag-LS, hindi pala, kaya nag-chat ako sa iyo, ba't hindi ka nag-LS? Kasi nag-effort talaga ako na napupuntahan kita kasi gusto kong suklian yung ano mo, yung effort mo na palagi nagsusupport sa akin. Ambot, gibukbok. Atay bata ka bukbukon. Ayan, Emily, kaya mo yan host, hehehe. Oo, kaya ko to. Kaya ko to, basta may load. Ayan. Modulicious Dan full pack, sabi ni Ara Anelos Vlog. Try lang kako, na busy. Try lang ako. Haha, busy ako. Maraming salamat po at Ara Anelos Vlog. Sorry po, host. Okay lang yun. Sayang naman. Kala ko nga time na yun na makasupport ako sa'yo. Makakapag-support ako sa'yo. Ano ba yan? Hopeless pa, bigo pa ako. Frustrated pa. Ano ba yan? Sayang naman. Pero okay lang naman yun. May ano pa naman. May time pa naman. Hello sa 2 millions dyan. 7 millions dyan. Don't forget to tamsak si host. Patamsak naman dyan. Itamsak nyo nan guys. Itamsak nyo na. Ibigay nyo na lahat. Ayan. Next time host. Next time host. Oo, next time. Pag may load na. Parang mauubos na yata yung MB ko. Padikit po, sabi ni Angela Jane. Ayan, Angela Jane. Dikitan mo yung mag-iwan ka lang ng bakas ng bawat isa dyan na nagbaba ng ng bahay. Para madikitan ka, masuklian ka. Sige, morning. Sige, morning ka ba, Avil host, para mag-silent lang LS ako ng umaga? Oo, morning ako. Morning, Avil ko free time ko yung morning. Kasi tawag ba nun, yung 8 is free time ko. Yung 9 hanggang 11:30, LS ko na yun. So, okay lang naman pag 12, pero bihira lang ako makapag-LS ng 12 kasi mainit na kasi dito. Parang heatstroke na yata yung aatakihin pa ako ng heatstroke dito. Kaya nga umaga, sayang naman kanina. Ayan, Ara and Elos Vlog. Ayan, full pack sa'yo host. Ayan, sige, babalikan kita mamaya, Ara. Baka naman, Ara. Okay, sige. Oo. Kasi bihira lang ako makapunta ng tawag ba doon, ng LS ng 12. Ano ba yan? 2 PM kasi ang init na dito. Hindi naman mainit pero pag uulan ako, magkakasakit ako niyan. Ang init na kaya dito. Kikita nyo ba yan? Very very init. Ang init na talaga. Very hot dito ngayon. Nakapayong lang si host. Yan, hindi ko na lang hinaharap yung cam. Host, parang uulan na oh. Oo nga, parang uulan na. May na. Tawag ba doon? May sign na, may sign. Parang uulan talaga dito. Pero mainit pa naman, pero uulan nga. Parang uulan tumamaya. Kaya nga, effort ako nag-ELS. Bahala na kung rain or shine. Kasi pag tawag ba doon? Pag nag-ELS ako na naaabutan ako ng ulan, talaga, continue lang talaga kasi sayang naman yung oras.
Sayang naman yung oras. Magbaon ka ng tubig mo, host. Oo nga, magbaon ako. Nagbabaon din ako. Pero paminsan-minsan lang. Dan host, full pack, yakap na kita ng mahigpit. Ayan. Thank you very much on Elos Vlog. Sige, sige, babalikan kita. Yakayakapin kita ng mahigpit. Ayan. Yakapin din kita ng mahigpit. Ayan. Thank you naman sa pabisita mo dyan, Aran Elos Vlog. So ano guys, kasi dito paminsan-minsan bumibisita din si Press. Si Teds in Action, bumibisita din yun paminsan-minsan. Kahapon pumunta si Teds in Action at si Vice President. Welcome host, ayan, thank you very much, ayan, thank you naman sa pa-welcome mo. Babalikan kita mamaya. Yung talaga, yung palaging bumibisita sa akin dito is hindi ko talaga yan makalimutan si Malupet, ayan. Very ko talaga yan. Very supportive friend, punctual yan. Siya talaga yung nangunguna na na nagtamsak. A very supportive friend. Yan. At siya yun yung paminsan-minsan nagsusupport siya sa akin na sponsor ng load. Ayan. Guys, huwag niyo naman akong iwanan. Charot. Hello sa 2 million viewers dyan. Huwag mo naman niyo akong iwanan, guys. I-BG niyo lang yung CP niyo sa akin, guys. Iwanan niyo na, guys. Ayan. Support po ako ng Team United. Supporters po ako ng Team United host. Ayan. From Team United Mentors ka pala. Hello to you and welcome to my LS. Ayan. Welcome to my LS. Taas tayo ng bundok ngayon. Aran Elos Vlog. Hello sa Team United Mentors dyan. Hello, mega love shoutout sa inyo. Thank you sa pag-support sa akin. Ayan. Thank you sa palagi niyo akong sinusuportahan sa mga LS ko. Immune Lee, malupit. God bless us. Pa-support kay host. God bless you sa pag-support kay host. Oo nga, very talaga supportive friend talaga si malupit. Kaya nga gusto ko talaga siyang suklian kasi gusto ko siyang puntahan pag mag-LS siya. Kaso hindi kami walang tadhana na talagang binibigay sa amin. Shout out kay Ma'am Dabangs. Nandito ba? Sino ba si Ma'am Dabangs? Hello, mega love shout out from Team United Mentor para kay host anytime. Sana all. Oo nga. Anytime talaga. Yan guys, may love shout out. Sino ba si Ma'am Dabangs? Nandito ba? May Gray. Sa Team United din po siya. Oo. Kasi familiar ko yan yung pangalan na Ma'am Dabangs na sinasabi mo. Kaya nga, nandito ba siya?
Mins, minsan lahat ng account ko nakatambay sa kanya. Ngayon lang hindi kasi may task ako sa WH. Sana all. Shit, napasok sa akin. Sana all may task kayo. Hindi wala talaga kasing ano dito. Wala talagang signal. Hindi ko talaga makaano, hindi talaga ako masyadong nakakasali sa mga task. Gustuhin ko sana pero ano talaga, hindi talaga wala kaming talagang tadhana sa signal. Ano ba yan? Walang forever sa signal. Wala po, siya po yung nagpasok sa akin sa Team United Mentors. Ayan. Ayan, mega love shout out from Ma'am Dabang, sabi ni Ara and Ella's Vlog. Thank you, thank you. Sa kanya isa lang nakatambay sa kanya ngayon. Oo nga. Pero okay lang naman. Okay lang naman yung isa at least nakakatulong ka rin kahit ano. Thank you talaga ano malupit. Ayan sana all maraming gadget. Oo nga, mang dami talagang gadget si ano si malupit. Ayan. Daming gadget niyan. Pag wala mitas, lahat ng account nakatambay naman sa host. Hehehe. Oo nga. I appreciate your effort ano. Thank you, thank you. Naway pagpalain ka ng Panginoon na makakapag-money ka na. Trust Him. Ayan. Sana makapag-monetize ka na ano, malupit. Sana magiging anghel ako sa iyo. Wow, salamat. You're welcome po ano. Thank you talaga sa ano mo, sa kabaitan mo. Ang bait-bait mo talaga. Sana nga host, oo. Sana magiging bilang anghel ako sa iyo na magiging ano ka na, magiging isang monetized channel na. Tapos na yung isa itambay ko sa iyo, wait lang. Hala, thank you very much Balupet. Thank you very much sa patambay mo naman sa isang account mo. Sana all maraming account. Sana all ha, maraming account. At sana all maraming gadget na gagamitin. Yaman talaga to ni ni Malupet. Ano bang trabaho mo diyan? Isa ka bang diyan sa hindi ko makakalimutan na sa Korea ka nga. Seoul, Korea. Shh. Yan. 2 million in my house. Ayan, nag-3 na. Thank you very much. Patamsak naman kung hindi mo pa natamsak si host. Tuhogin mo na. Ayan, thank you very much. Hello sa 3 million viewers dyan. Live pa rin tayo sa taas ng bundok. Always na nag-live dito. Pag nag-live ako, dito talaga yung location ko.
Thank you talaga guys sa palagi niyong pagsuporta kay Undoy. Ayan, 4 melons in my house at salamat sa siyam na tamsak. Ay, Toslok bay, ayan. Ayan, tamsak dan host. Ayan. Sabi ni Ara Elos Vlog host, bakit po dyan ka sa bundok nag-LS? Ano talaga, so since bago ka pa lang dito sa ano ko sa LS ko Ara, so I will explain you this time. So, bakit ba ako nag-LS dito sa taas ng bundok? So, kasi doon sa amin, sa bahay namin is wala talagang signal. May signal nga pero call and text lang. So, kung gusto mong makakuha ng signal na pang internet, YouTube at iba pa. So you need to have a router. So Wi-Fi lang yung gamit. Kasi yung data lang, yung phone lang na kung nakadepende ka lang sa phone, hindi ka talaga maka-gain sa signal. So only lang call and text lang. So that's why yung LS ko palagi akong naglo-location sa sa taas ng bundok is dito lang talaga ako makakuha ng dito lang ako makakuha ng malakas na signal dito sa taas ng bundok. So I need to walk 15 to 20 minutes papunta dito bundok. So ayan, kaya nga nag-effort ko na nag-LS kahit malayo, kahit mainit o ulan ba o init, rain or shine, talaga ako nag-ELS. So, kasi gusto ko talagang maranasan na, gusto ko talagang ipakita sa buong mundo na kaya ko, pangarap ko to, at bibigyan ko talaga ng effort kung ano ang sinimulan ko, kasi gusto kong tapusin, gusto kong ma-monetize yung channel ko. Kaya pilit ko talagang, hindi ko na lang masasabi ng pilit, ginagawa ko talaga para sa sa channel ko, kasi future ko na lang to. So ayan, thank you sa sa question mo, Aran Eros Vlog. Toslok by, ayan, thank you very much. Hello from Guapo Just and Family Vlogs. Ayan, thank you host. Walang mangga dyan, so wala talagang mangga dito. Walang mangga dito, late at nakarating lang galing labas. Ayan, thank you very much Guapan Just Vlog sa pagdating mo. Ayan, tamsak ka dyan, Ninja ni Malupet. Ayan, nandito na si Mars Malupet, ang lupet-lupet talaga. Ara Anilos Vlog, sacrifice ka pala host, sana mamuni ka na, God bless you po host. Naintig ako. Oo, sana nga, Ara Anilos Vlog, sana mabilang anghel kayong lahat sa bilang anghel kayo sa channel ko, makapag-monetize ako dahil din sa inyo guys. Yes host, God bless you and your channel host. Oo nga, Margelicious 18 A4 talaga dito ngayon. Ayan, busy lang ako, bye, busy pag morning. Ayan, oo, sige, busy ka lang, Guapo Just and Family Vlog. Ayan, thank you naman sa pa-busy mo dyan. Maraming salamat sa pa-BG mo dyan. So guys, ano pang itatanong nyo at sasagutin ko? Yun guys, you can ask me anything guys. So you can ask me anything guys, so I will answer since live tayo ngayon. Mas masarap pakinggan yung sagot na nasa live kung kung nasa type lang. Araan Elos Vlog, pagpalain ka ng Diyos, huwag kang mag-alala, lagi kitang pupuntahan sa LS mo. Ayan, thank you naman very much Araan Elos Vlog. I hope kayo magiging anghel
sa ano ko, sa aking channel na mamuni ako. Kaya nga kahit mainit, ulan, basta sa ano sa channel ko ano talaga, post ko talaga. Ang init nga dito ngayon eh. So yung ano lang nagpapayon ako. Maraming salamat po at Arab Vlog sa pag-support kay host. Ayan, thank you very much sa inyong dalawa na nandito. At ano pala, sa 5 na nandito. Same time ba host? Oo po, opo. 9 to 11:30 po yung ano ko, LS everyday. So since everyday po ako pag may load. Kasi talaga kasi sa ngayon wala talaga akong kapera-pera na ibili ng load kasi student pa lang ako. Since ubos na yung mga allowance ko, wala namang allowance kasi online naman yung namin, yung klase namin. So, ano ba yan? Nakakalungkot kaya. Malupet, opo, support ako. Sige, sige. Thank you very much, Ara and Eros Vlog. Sige. Sa pag-support. Ayan, so alam mo na yun, talaga yung kalagayan ko. Yan, hello to Guapo and Jess Family Vlog. Thank you for pa-BG-BG dyan. Everyday talaga ako mag-ELS basta may load. Don't worry, laban lang basta may time, puntahan ko LS mo. Ayan, sabi ni sponsor na. Ikaw na lang kami. Don't worry host, laban lang basta may time. Puntahan ko LS mo, minsan busy lang kasi. Oo nga, naintindihan ko naman yung iba kasi alam ko naman na may work sila. So okay lang yun Margelicious 18. Salamat naman sa sa paminsan-minsan mong pagsuporta sa akin. Yung sponsor na pag-games, ikaw na lang gumamit. Wag na ipalaro host. Pwede ba nun? Pwede ba nun malupit? Pwede ba pag ganun? Ako na lang yung makinabang. Ay, nako. Yan, thank you very much sa inyong lahat, guys. Oo, bigay ko na sa'yo. Sure, sige sige, why not naman why not naman malupit. Malaking tulong naman yun sa akin eh. Sayang naman. Malaking tulong na kaya yun. Yan, thank you very much naman sa pa-sponsor mo dyan. Pangalawang sponsor mo na. Ayan, thank you very much guys. Ayan. Thank you very much. Kami naman dito sponsor. Thank you very much from Team United Mentors. Ayan. Talaga, may mga JC talaga ako na about sa mga vlogger. Lahat ng mga vlogger. So, yung lang talaga, yung yung pinaka love ko na talaga na yung JC kasi yung ibang JC ko hindi na ako nag-active kasi kasi ba yan, parang may iba silang lugar, may hindi walang unity. Yung talaga, yung na-appreciate ko talaga lalo na group is yung Team United Mentors. Hindi ako na nagsasabi na nagpapa lang ako, pero totoo talaga, Team United Mentors lahat talaga yung yung sobrang nakatulong sa akin. Kaya nga malaking papasalamat ako sa Team United Mentors.
Mas need mo yun, host. Kami naman dito, support lang sa'yo. Ayan, sige, sige. No probs. Ayan. No probs, ano. Thank you very much sa ano mo, sa pa-sponsor mo dyan, ano, malupit. Hello from GMC Channel. Ayan, nandito si Vice Prest. Ayan. Magilicious 18, malupit, salat ako sa iyo. Ayan, oo nga, ang bait talaga ni malupit. Aran Els Vlog, salamat host. Ayan, you're welcome po. Oo nga, totoo. Totoo talaga na sa Team United Mentors talaga ako na sobrang na-appreciate ko. Lalong-lalo sa kay Vice GMC channel. Kasi parang kasi yung iba kasi is yung nasa yung kakasali mo lang sa GC, tas parang feel mo na hindi ka welcome. Tas yung pagsali ko sa Team United Mentors, parang iba yung nararamdaman ko. Parang sabi ko iba yung ano na to, yung GC na to. Iba yung nararamdaman ko kasi para akong ang tagal na nasumali kahit ngayon ako nakasali. Yung parang feeling na ganun, yung welcome ka. Yun talaga, I appreciate the Team United Mentors family. Ayan. Ayan, Margelicious 18. Hi, Vice GMC channel. Ayan, nandito si Vice GMC channel. Hello, hello. Mega love shout out sa you, sir. Yan, 11 thumbs up. Ayan, thank you very much, guys. Aray, sakit ang likod ko. Ayan, thank you very much, guys. And thank you to all Team United Mentors na nandito. Shout out at Kamars. Ayan, sino ba? Sino ba si Kam? Si ano? Si ano ba? Si Margelicious ba yung tinutukoy mo, ano? Emily? May Kamars ba dito? Meron si Kamars. Saan dito? Saan dito? Ano ba yan? Hindi ko siya nakita na naman. Hindi ko naman nakita si ano, yung bago. Kamars. Wait lang ha, hanapin ko yon. Wait lang, hanapin ko yon. Kasunod ba? Saan ba? Shout out Team United. Ayan, sabi ni Jazz. Hindi, may bago pasok. Saan sa ay? Wait lang ha, hanapin ko na help for review. Wait lang, Kamars. Wait lang ha, Kamars, hanapin kita. Kasunod ni ano? Sino kasunod? Kasunod ba ni ano? Sino kasunod nun? Health review. Paano nga? Wait lang at Kamars. Ayan. Ano lang pa? Kamars, ano ka nga? Wait lang ha. Hahanapin ko pa si ano ha. Si Kamars. Wait lang, Kamars ha. Hindi kita nakita. Kamars, wait. Saan ba dito si Kamars? Magpakita ka naman dyan. Kamars, saan ka ba? Sinong kasunod? Saan siya? Yan, damuhan na yan. Wait lang ha. Immunely ako. Huwag kang alis. Wait lang, Kamars. At Kamars. May bago pasok. Kasunod ba ni ano? Saan ba? Kasunod ni...
Steady ka lang ka, Mars. Organic lahat nandito. Oo, organic talaga din. Ako host bago din lang po ako sa Team United Mentors. Ipasok ko kay Namdabang. Aray. Taga Bohol si host. Wait lang, hindi ko talaga makita si Kamars. Kamars, saan ba dito? Kamars naman, saan ka ba? Wait lang, hinahanap ko pa si ano ha, si Kamars. Ano bang message niya? Kamars. Saan ba dito? Ano ba yan? Hindi ko siya nakita. Aray. Nag-message ba siya ulit? Kamars, okay, sabi. Ano ba yan? Hindi ko siya nakita. Saan ba dito? Kamars? Kamars. Saan ba? Kasunod ba ni ano? Sino kasunod? Kasunod ni... Sa taas ko host. Taas mo? Sa taas mo. Wait lang ha. Ah, andito na. Okay na. Nasa taas mo pala ito. Ayan, binigyan kita ng ano ng jacket, Kamars, kasi hindi kita makita pag wala kang jacket. Saan ba ako? Sana ba ako dito? Ah? Taga Bohol si host. Wait lang ha. Ano, okay. Wait lang, babasahin ko muna yung ano. Hello host, andito ako, ayan, at Kamars. Hello, mega love shout out to Kamars. Thank you very much sa pagdalaw. May bago pasok, oo, nakita ko na si Kamars. Ayan. Host, baba muna ako. Papasok ako sa work. Punta na ako ng bus stop. Ayan, sige, Magelicious. 18. Wait lang at Kamars. Ayan, sabi ni Emily. Huwag kang aalis ha. Ayan. Ayan ko. Okay. Sabi ni Kamars. Ayan. Ara ni Ellis Vlog. Ako host. Bago din ako. Lang po ako sa Team United Mentors. Ipasok ako ni Ma'am Dabangs. Kailan ka ba naging part ng Team United Mentors? Aran Ellis Vlog. Yun list. Hindi ka lang Kamars. Organic lahat nandito. Oo, organic talaga yung lahat ng nandito. Ayan. Yun Lee. Taga Bohol. Si host. Ayan, oo, taga Bohol ako. Ako din po bago sa Team United Mentors. Ayan, maraming bago. Akong mga ginikanan, Bohol sila pareho. Asa dapit sa Bohol man at Kamars. Kamars, sabi niya host. Ayan. Aray. Aray. Wait lang. Yun sabi ni Kamars, akong mga ginikanan, Bohol sila pareho. Ayan. Ba't alam mo magbibisaya ano? Malupit. Sa taas ko host. Oh, ayan na, nakita ko na. Host, salamat po. You're welcome. Welcome at Kamars, sabi ni Yun Lee. Ayan, hello from Just and Family Vlog. Ara and Elizabeth, kagabi lang host. Ayan, kagabi lang. So, ayan. Very friendly yung nasa Team United Mentors. Inabanga Bohol, ayan. Inabanga Bohol
place nila ni Yam Yam. Place ni Yam Yam. Lumaki ako sa Zamboanga. Ayan, Zamboangang layo pala. Nakita ko na sa GCLS mo kaya sugod ako agad sa iyo. Thank you naman Ara Nilos Vlog. Ayan. Sorry talaga Kamars kasi hindi kita nakita agad kasi help to review ka. Yan, thank you very much sa pagdalaw nyo. Baka hindi mo pa ako kadikitan Kamars, padikit naman. Padikit naman dyan. Yan. O, diba yung background ko, damuhan. Nasa damuhan tayo guys. Kala nyo? Ano ba yan? May kulimlim na. Dikit na po kita nakaraan pa po. Ayan, sabi ni Sir. Thank you very much Kamars. Drop your link Kamars. Ayan, drop your link naman Kamars. Pero wag moderate lang. Drop your link. Ayan, Immune Lee. Baka naman Kamars. Dikitan mo yan si Immune Lee kasi very legit friend yan. Nature host ang background. Oo nga eh. Nature na nature talaga. Mocha na kulay. Mocha. Nasa damuhan Ayan, nagbaba ng bahay si Kamars. Baka naman guys, sugurin niyo yan. Huwag kang mag-alala Kamars kasi yung nandito is a very legit friend yan. Very, very supportive friend from Team United Mentors yan. Galing yan sa Team United Mentors. So, hindi ka talaga magsisisi kung nandito ka sa sa LS ko ngayon kasi yung mga tao na nandito is a very legit friend yan. Ang init guys. Yan, Immune Lee. Dan po, sabi ni Kamars. Ayan, thank you very much, Kamars. Nganong naamang kadiha. So, walay signal sa amoa sa dito sa balay. Wala kayo signal dito Kamar. So yung gagawin ko lang is aakyat ako ng bundok para makapag-signal. Ayan, nandito si si Nathan Whitey. Sad. Ayan, hello to Nathan Whitey. Baka naman, tamsak mo naman ako dyan. Ayan, may mga legit friend tayo dyan, Nathan. Baka sugurin mo yan. Sugurin nyo na yan. Sugurin mo. Hello, sabi ni Nathan Whitey. Hello sa iyo. Ayan, thank you sa pagdalaw ulit sa aking LS. Ba't ngayon ka lang? Immune Lee at Kamars Danfall. Ayan, nagbaba ng link si nagbulaba ng bahay si Immune Lee. Ayan. Yan si malupit na yan. A very supportive friend. Dan like, ayan. IT. Thank you very much. Hala, parang paubos na yung yung MB ko kasi parang narorobot ako. Dating dikit Agnetan Whitey, sabi ni Immune Lee. Yan, dating dikit daw. Kamars, ang kupit mong sumaya, hehe, Danfall Pack, sabi ni Araan.
Ara and Elos Vlog. Hala guys, parang naglo-loading na ako, naglalag na. Parang robot na ako oh. Paubos na yata yung MB ko. Ano ba yan? Hala guys, paubos na yung MB ko. Hello? Ano ba yan? Naglalag ako. Okay ba? Okay ba? Parang naglalag na ako eh. Kasi nawala na yung parang paubos na yung MB ko. At Kamars, Dan po pabalik. Ayan. Gusti ka nagla. Di ka lag. Okay lang. Gusti ka. Sure kayo? Hindi ako lag? Lag kasi sa CP ko medyo host. Oo nga kasi paubos na pala yung MB ko. Ang ano ba yan? Yung load ko wala na akong MB pang internet. Ano ba yan? Oo nga kasi pag paubos na yung MB ko naglalag ako para akong robot. Ano ba yan? Hindi na ba? Hindi ba? Araan Elos Vlog. Baka naman i-message mo ako sa Messenger. Arnel Galo yung pangalan ko. Baka naman i-message mo ako. Ano ba yan? Sige host. Sige ha. I-message din kita. Hello sa 3 million viewers dyan. Hello. Mega love shoutout sa inyong lahat. Hindi na ba ako naglalag? Ayan, may bago commerce host. Adtuon sa nako ilang mga balay ha. Sige, adtua sa. Uy, sige, dunga sa Dunga sa Kamar, sige, sigurin mo yan. Hello, apostol ang FB account ko. Sige, i-message din kita. Hello sa bago dito. May bago. Alam kong may bago kasi naging 13 tamsak na. Sinong bago dito? May bago ba kayo nakikita, guys? $5 million in my house. Hello. Mega love shout out sa inyo. Baka hindi niyo pa katamsak si host. Itamsak niyo na. Saksakin niyo na si host. Ayan.
Hello to Van Ravishing. Hello, mega love shout out to you, Sir Van. Ayan. Dana po ako sa Dana po kayo. Ayan, sabi ni ano Kamars. Ayan, sino ba to si Kamars? Hay nako, Kamars. Hello, kababayan ko. Ano ba yan? Naglalag talaga ako. 5 millions in my house. Patamsak naman dyan. Ayan. Ayan, Kamars. Nagbaba ng bahay sa Van Ravishing. Sugurin mo na yan. Very legit friend yan. Very supportive. Ano yung Arnel Galo ko is isang L lang yung Galo ko. Isang L lang. Kasi pag double L is Galio yan. Galio. Ayan, isa lang yung ano ko, isa lang yung L sa pangalan ko, Araan LS Vlog. Kamars, nagbaba ng bahay. Ayan, Kamars, dikitan mo yan si Sir Van. Very legit yan si Sir Van. Okay, host. Ayan, sabi ni Sir Van, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Legit po ako, mga idol. Ayan, totoo yung sinabi ni Sir Van. Very, very, very legit friend yan. Nagso-support yan sa akin. So, I can say you na hindi po talaga hindi po talaga tawag ba nun? Hindi po talaga nagsasabi na na hindi po talaga ako nagsasabi na hindi totoo yung sinabi ni Sir Van. Very legit po yan si Sir Van. Nagsasabi yan ng totoo. Ayan. Kung anong sinabi niya sa message niya dito na legit siya. Yan. He proved me, guys. So he proved me. Very legit yan si Sir Van. Yan, baka naman dikitan nyo yan. Baka naman, guys, padikit naman kay Sir Van. 5 millions my house. Hello, hello. Mega love shout out sa inyo. Yan, iwanan nyo lang ng tamang baka si Sir Van. Ayan, babalikan kayo dyan. Babalik at babalikan kayo kay Sir Van. Yan. Ara, ikaw ba yung nasa swimming pool host? Oo, ako yon. Yes, ako po yon. Yes, Ara, ako po yon. Accept na lang kita pagkatapos ko sa LS ko, nitong LS ko, ha. Yes, ako po yan. Ano mo lang, Ara, at Ara Elos Vlog, pa-send lang sa bahay mo sa Messenger para para ma-visit kita agad. Update mo ako sa pag may LS. Sige, host, update mo ako pag may LS ka. Sige, no probs po, Ara. Update kita lagi sa pag mag LS ako. Bakit nagtaka ka na hindi ako dun sa hindi ako yung nasa pool. Bakit iba yung mukha dito sa LS?
6 million in my house. Hello, hello. Patamsak naman dyan kung hindi mo pa natamsak si host. Itusok mo na. Itumba mo na yung bahay ni host. Tumbahin mo yan. Tusokin mo yan. Ayan. At Kamars Dan. Inunahan na kita, galing gumiling, full pack idol, ayan, sabi ni Van Ravishing, ayan. Inunahan ka na daw at Kamars, balikan mo yan si Sir Van ha. Very legit friend yan si Sir Van. Aray. Hello sa 6 million viewers dyan. Yan. Thank you very much. Thank you very much guys sa pag-support sa LS ko ha. Yan guys, malapit na pala tayong mag-end ng LS guys. Aray. Hello to Guapo Jazz and Family Vlog. Hello, hello. Mega love shout out sa iyo. Ayan. Hello, ayan. Hello sa nandito. Ayan. Hello to Malupit, Sir Van Ravishing, Ma'am Ara and Elos Vlog, and also to our Guapo Jazz and Family. And also to our President, Mr. Sir Tedson Action from President of Team United Mentors, and also to our Vice President of Team United Mentors, Sir GMC Channel. Thank you very much guys sa inyong pag-support niyo sa akin, and also to all the members of Team United Mentors. Thank you very much for coming my LS. Hoy. And also to all the peoples who views my LS today. Thank you very much guys, and hope you will visit me again and you will always support me until the end. Ayan guys. Yan guys, papalipit naman tayo na 3 minutes na lang yung ano ko, yung LS ko. So guys, you can leave na guys. Pwede niya akong iwanan na. You're welcome host. Nawala talaga ako sa iyo. Naawa talaga ako sa iyo. Thank you naman at Ara at Elos Vlog. Thank you naman talaga.
Ganito talaga ano pag mag-LS pag walang signal at mahirap na tao. Laban lang. So ayan guys, you can now leave guys. You can now support the other YouTubers sa kanilang mga LS guys. Kung sinong nag-LS ngayon guys. Pwede niyo na akong iwanan guys. At thank you very much sa inyong pag-support guys. And also additional mention guys. Thank you very much to my cousin, Provincianong Sano Vlog. Thank you very much for coming my LS today. Ayan, ingat kayo dyan sa Manila. Ayan. Ingat ka dyan lagi host. God bless you. Ayan, God bless you too, Ara and LS Vlog. Thank you very much. Ayan, thank you very much guys. Thank you very much Ara sa pagbisita. Ayan, accept lang kita pag mag-out na ako. Thank you very much. I love you guys. See you tomorrow. Bye host. Ayan, bye. Ayan. Bye sa lahat. Ayan. So, ayan guys. Thank you very much. It's already ready. It's already 11:30 a.m. Thank you for coming my LS. And this is Ondoy Buholano signing off. Bye sa lahat. God bless you host. Amping kayo. Ayan. Thank you very much. Bye. See you. You can now leave me guys. Kayo yung unang umalis guys. Kasi ayaw kong alisan ako yung aalis pag may tao. So ayan guys.